Patchy pulls himself together. Let's see how SpongeBob's party is. Flashback. Mga kapadyak, nakita nyo naman po kung ano yung picture kanina. Yun po ang stock Viper 29ers natin. Budget bike po siya na ngayon is upgraded na. Upgraded as 3.0. Kaya samahan niyo po ako. I-bike check natin ang aking bike. At tingnan nyo rin po, baka dumating yung time na gusto nyo mag-upgrade. At least ngayon, may alam na po kayo kung ano yung una nyong papalitan at kung alin yung una nyong i-upgrade. Samahan nyo po ako mga kapadyak. Dahil ECQ ngayon, wala po tayong rides. Hindi po tayo pwedeng lumayo. Kaya bike check muna tayo mga kapadyak. Tara guys, mga kapadyak, kapidal, samahan nyo po ako. Face in your face. So guys, start tayo sa cockpit ng ating Viper 29er. Ito, nagpalit tayo ng handlebar. Hindi naman siya ganon kamahal, pero alloy din siya. Nilagyan natin siya ng 720mm na medyo may rise siya ng kaunti. Ang ating anong tawag dito, stem natin is upgraded na rin siya. Wake siya, alloy din. Ang ating tornilyo sa stem is oil stick na rin. At meron din tayong ano ba tawag dito, cellphone holder. Alloy din siya para siyempre kakulay din ang ating stem para hindi masyadong iba sa kulay. Itong ating grip o handle grip sa ating alloy handlebar, silicone grip siya. Hindi siya ganun kamahalan, pero mas malambot na siya noon kumpara sa dati na matigas. Ito pa mga kapadyak, itong ating end bar cap. Ano po bang purpose nito? Para hindi po lumagpas o lumabas yung silicone grip natin. Nagbili tayo, ano po ito? Yan, sagmit end bar para hindi po siya lumagpas. Nagpalit din tayo guys ng seal bearing sa post. Seal bearing na siya, ragusa siya. Yan, 44mm. Kaya ano po to, ang ating head post ay non-tapered. Yan, non-tapered. Yan. Okay, ang ating pong upuan, saddle, nagpalit po tayo ng silicone din, silicone saddle. Wala po siyang foam, kundi pure silicone lang siya na may bend siya pag inupuan nyo. Ayan o, kita nyo. Hindi siya, para sa akin po, okay naman siya. Tsaka pag mga long ride, hindi po siya kagaya ng saddle na may foam. Mainit sa wet packs. Yan, nagpalit po tayo nyan. Ating seat post, alloy na rin siya.
Silver metallic blue siya. Ayan, nakikita nyo po. Ayan. Silicone na siya. Ang haba po nito is 400 mm. Karamihan po kasi 350. Kaya ito, medyo tama lang po yan. Hindi tingkayat. Nakaupo na po kayo. Ayan. Next, dito po tayo sa ating air shock. Dati po stock siya. Coil shock pa lang siya noon. Steel. Ngayon po, air shock na siya. Ano pong pangalan ng ating air shock? Itong 29er. In speed. Yan, kita nyo po. Yan. Yan. In speed. Yan. Hindi ko na po sasabihin ng price, pero kayang-kaya nyo po yan, mga kapadyak. Yan. Air shock siya na in speed. Okay. 29ers po siya. Ang kanyang pong arc ay nasa harap. Yan. Karamihan po kasi ng air shock is nasa likod ang arc. Ito po yun, yung arc, yung tinturo ko. Yan. Karamihan po kasi nito is nandito sa likod. Yan. Okay. Next po, ang aking in-upgrade ay ang ating hydraulic brakes. Yan. Hydraulic brakes. Dati po siyang Shimano. Nung stock niya po, Shiming pa yun. Tapos nagpalit din po ako ng Shimano combo shifter. Kasi mechanical pa po yun. Tapos, bakit po ba ako nagpalit ng hydraulic brakes? Isa po sa mga dahilan yung minsan nag-ride kami papuntang Antipolo Rizal. Kinabahan po ako kasi kahit ano pong preno ng aking mechanical, parang hindi po siya ganun kalakas pong preno. Pero depende po siguro, baka doon sa mga may mechanical okay siya. Para po sa atin ang inyong lingkod para sigurado kung sakaling babalik po tayo sa matarik na lugar at paahon, wala akong problema pag palusong na. Kaya ang pangalan po pala nito is S. Yan, malabo. Yan. Isusum ko na lang. Yan, S Expert. Mura lang yan mga kapadyak. Para sa akin po, kayang-kaya nyo rin po magpalit niya. Yan. Nagpalit din po tayo ng lever boots. Yan, tuturo ko sa inyo. Ganun din yung kabila. Yan. Oops. Yan. Naglagay po tayo niya. Bakit po tayo naglagay niya? Para pag nagpipreno po tayo, hindi ganun kasakit. Kasi ito pong brake lever ng ating X-Spark na hydraulic brakes is medyo steel pa siya. Kaya nilagyan natin ng goma o yung silicone. Ang tawag po dito is lever boots. Yan. Okay. Actually, nagpalit din po ako kasi nga po, dahil bagong shifter, nagpalit pa ako ng shifter. Yan. Shimano po siya. Yan. 8-speed. Kung mapapansin nyo po dito sa kaliwa, wala na po siyang shifter na tatluhan. Kasi ang ating pong crank is 1x na. Hindi na po tayo 3x. Yung stock pa po niya, yung budget niya po, yung dati pong budget bike ko is 3x. Kung mapapansin po nyo dun sa dating picture na nakita nyo kanina, is 3x pa po siya. Kaya makikita nyo, wala na rito yung FD. Wala na po siyang FD, yung front derailleur. Kaya dito po sa taas, yan, dito po nakalagay yun. Wala na po siyang
FD shifter. Pero kung napansin nyo, nagpalito tayo ng may mga dinagdag po tayo ditong parang mga accessories lang. Yung busina. Malakas na rin po yan pag nasa labas. Tsaka left side mirror po. Yan. Kailangan po natin yan mga kapadyak. Baka yung mga hindi pa po nakakaalam napakalaking tulong po nitong side mirror na to. Yan. Nabibend po siya. Yan. Yan. Napakalaking bagay na po niyan. Hindi po kagaya nung dati na nung ako po hindi ko pa na-upgrade tong aking bike paglilingon po ako sa kaliwa o kaya sa likod. Parang bigla akong gumagalaw yung manibela ko kaya napag-isipan kong maglagay ng mini side mirror po pero sa kaliwa lang. Total, lagi po naman tayo sa takbuhan natin, lagi po tayo nasa kanan. Kaya kaliwa po ang lagay ng ating side mirror. Try nyo po mga kapadyak, baka makatulong din sa inyo. Okay? Dito na po tayo sa ating group set. Ano po ba yung group set? Ayan, ito. Dito na po tayo. Yan. Yan mga kapadyak. Ano po ba yan? Yan, nakikita nyo. Yan. Yan. Ito ay ating cogs ay 8 cogs o 8 speed. Yan. 1142. Yan. Pinakamaliit po natin is 11. Yung pinakamalaki po natin is 42. Ano po ba yan? Sagmit cogs. Ang ating pong kadena. Yan. Nagpalit na rin po tayo na. Hindi na po yan stock. Shimano na po yan. Shimano 8x9 o yung hanggang 9 speed siya. Pero 8 lang po itong cogs na. Ang ating pong RD. Yan, kita nyo RD. Ano po ba yan? Altus. Yan, dati po nakalagay dyan Shiming. Pero nagtry na rin po tayo ng Shimano na stock. Napilitan pa rin po tayo na mahilig po kasi tayo mag-trail. Minsan napapalaban mo tayo sa trail kaya naisipan ko po na mas maganda po siguro yung Altus. Kaya na-try ko naman po. Yan. Yan po ang Altus. Hanggang 9 speed po yan kaya niya. Itong atin is 8 speed lang. Pero okay na po siya. Simula po nung binili ko siya hanggang sa naikabit siya. Nakailang trail na po yan sa Alabang. Okay naman po siya. Yan, Altus. Yes. Dito po tayo sa ating crank. Ano po ba yung mga pinalitan ko sa crank? Yun nga po, nabanggit ko kanina. 3x siya dati. Ngayon po, 1x na lang siya. Ang tawag po rito is crank ng Sagmit Edison. Yan, Sagmit po siya. Yan, natakpan na po kasi naglagay rin po tayo ng silicone guard para po dun pag yung mga matitigas pong yung sapatos nyo po may dumi o natuyo yung putik, yan, safe po yan, walang galos. Okay, yan po, balik po tayo dito. Ito po, bakit po ba ako nag 1x? Kasi nasabi ko nga po sa inyo, nahilig po ako sa trail, pero more on road tayo ngayon kasi ang mga kasama natin is mahilig din sa road, kaya sa road po muna tayo. Pero okay naman po kung tayo magte-trail. Yan, pwede po sa trail. Yan, ano po ba yan? Yan. Meron pa po yan, may specialized po yan. Yan po yung tinatawag na narrow wide. Bakit po ba? Ito po, makapal. Yan po, manipis. Yan. Kaya hindi po yan nalalaglag. Kasi karamihan po na nagwa 1x o yung may 3x, natatakot po silang mag 1x dahil baka daw po kumalas. Sa akin naman po, hindi pa naman ako nakakalasan. To be honest po, parang naalala ko po yata meron pa isa. Nung nasa Victoria po kami, San Pedro, pero
Awa naman Diyos, isang beses lang ho yata kasi nung, syempre paahon. Parang na-pre-wheeling ko po siya. Pero simula nun, di naman na po. Wala naman pong kaso. Yan. Napansin nyo po ito. Yan. Pwede po yan, napapalitan po yan. Ito kasi is 32 teeth. Pwede po nyong gawing 34. Kung gusto nyo po, parang nabibitin pa po kayo. Yan. Halotech na rin po pala yan. Bakit po ba Halotech yan? Kasi nyo ito. Yan. Ang bearing po kasi nito is nasa labas na. Malaking tubo na po yan. Yan. Yan din po sa kabila. Ito po. Ito po. Isa pa yan. Yung crank arm cap. Tawag yan. Yan. Yung mga original po, wala po yan. Yan. Yung pedal po natin is wala na po, nabura na. Pero Ragusa po siya. Alloy na rin po siya na ball bearing pa. Hindi pa po siya seal bearing. Pero darating din po tayo dyan. Baka mapalitan natin. Medyo tapos po tayo ngayon eh. Yan. Okay. Ano pa po ba yun? Ang ating hub pala. Sorry mga kapadyak. Ito po. Yan. Yan. Ang ating pong hub is 36 holes po yan. Ragusa. Yan. Yan. Okay. Dito rin po. Ganun sa kabila. Yan. Yan. Ragusa. 4 poles lang po yan. Kaya hindi po yan yung tunog mayaman. Malay nyo, one day may mag-sponsor, palitan natin 6 poles. Ay, meron pa po pala isa pa. Yan. Dito. Ito, kung mapansin nyo po. Yan. Ito po yung tinatawag na floating rotors. 160 mm din po yan. Kung ano po yung stock natin na laki, yun din po yan. Pero ang pagkakaiba lang po nito is yan, alloy po ang gitna, pero pwede nyo po siyang palitan dito. Ang ating pong screw is oil slick na rin. Yan po yung mga pinalitan natin. Yung ating hub po pala is quick release na po rin siya. Ragusa quick release. Yan. Budget lang po yan. Budget hub. Kayang-kaya nyo po yan mga kapadyak. Yan. Oil slick na rin po siya yung bolt nya. Ang pagkakaiba lang po ng itong bolt na to, yan kung mapapansin nyo po, is star na po siya. Star. Hindi po siya yung mga ordinaryong Allen wrench. Hindi po Allen key. Hindi po siya pwede. Kailangan yung Allen key nyo is star. Yan. Tsaka next, wheel set po tayo. Okay. Ito po, mapapansin nyo, yan. Okay. Maxxis page. Yan, 29 by 2.10. Yan po ang PSI. Yan po itsura niya. Yan. Upgrade na rin po tayo niyan kasi ang dati po natin stock pa yung malalaki siyang spike. Ngayon po, pino na siya. Hindi na siya ganoon kalaki. Yan. Galing yan. Makikita po nyo yung dati kong stock. No? Grabe po. Ngayon po, pagka nasa road po tayo, tamang-tama lang po ang takbo niya. Hindi siya kumakapit, hindi rin siya masyadong matigas. Tamang-tama lang po. Maxxis page. 29 po yan. 29 na sting po. Next, ang ating pong rim. Yan, ano po ba yung rim natin? Yan, kung pansin nyo yan, 29 na rin. Bakit po ganyan yung itsura niya? Wide rim po yan.
ready for ano na rin po yan, ating tubeless. Pero kung mapansin nyo po, hindi pa rin tubeless yan. Yan, ito po yung kanyang tube, black cat. Yan po, pansin nyo, tatanggalin po itong cap nya. Ang pagkakaiba lang po nung stock is yan po, yan. Kailangan po may adapter kayo dyan. Pagka wala po kayo nun, mahirapan po kayo magkarga sa vulcanizing shop o yung bomba nyo, yung portable pump nyo eh. Hindi po basta man sa mga buhanginan niya. Kailangan meron po kayong adapter para dyan. Yan. Pero so far naman po, maganda pa naman po, hindi nababawasan ng hangin. Yan. Ang ano pa po pala, meron pa po tayong pinalitan. Ito. Yan. Ito, mapansin nyo. Yan, oh. Rim. Yung ating rayos. Rim tuloy. Dos por dos yung kita. Yan. Ang ating pong spokes. Hindi ang tawag na spokes. Rayos, Tagalog. Ganun din po ang kanyang mga nuts. Yan. Kung mapapansin nyo, oh. Yan. Ibang kulay dito sa kabila. Yan. Ang tawag po rito is Ragusa rin, ano rin po to, Ragusa spokes. Tingnan nyo, pansin nyo, may violet, may green, may sana ba, blue, o pag malayo, ano po siya oil slick din po siya. Yan, pansin nyo po. Yan, ganun din po yung kabila. Yan, nag-green siya, nagba-violet, nagba-blue. Yan. Yan. Okay. Ang kanya pong ito nga po pala, hindi ko na po ginawang quick release kasi minsan po yung mga parkingan na pinupuntahan namin is wala pong guard. Kaya napag-decision ko po na gawin ng permanente itong ating quick release dito sa seat post. Kayang-kaya nyo na po yung i-convert, mga kapadyak. So mga kapadyak, yun na po ang ating bike check sa ating bike na Viper 29ers. Sana po may natutunan po kayo sa pag-upgrade ko ng aking bike. Baka gusto nyo rin po mag-upgrade. Kung meron po kayo nagustuhan sa mga components ng aking bike, pwede po. Kahit 27 o 26 cells yung inyong bike is pwede nyo naman pong bilihin yung mga ganitong components ng bike. Yan. Kasi hindi naman po porket 29er yung akin is 26 sa inyo, 27, hindi naman po pwede. May mga sizes din po yan na kasi sa inyo, nakapangalan ng mga components. Yes, natapos po ang ating bike check, mga kapadyak. Sana po na gustuhan nyo ngayong araw na to. Kaya ako naman po ginawa yan dahil ano tayo ngayon, ECQ sa ating mga lugar. Kaya ano po ba yung mga na-upgrade natin? Sana nagustuhan nyo, mga kapadyak. May natutunan po kayo sa ating bike check, sa ating 29ers. Maraming salamat po pala sa panonood. Saka o nga po pala, bago tayo magtapos, nakalimutan ko, baka magtampo yung ating mga supporters. Shoutout po pala dyan kay Boss Jerry Quizon, ang ating masugid na manonood din. Maraming salamat. Shoutout. Yan, hindi na kayo magtatampo. Kay Boss Ricky Meran, shoutout po. Kay Boss Darrell Pabunan. Kay John Mark Aguilar. Yan po yung anak ni Parimolex. Shoutout po. Sa yung mga dares po nating padyak ng ating UEBG Group, South Bikers. Maraming salamat po dahil tinanggap nyo po ako sa inyong team o grupo ng ating mga cyclist.
Maraming salamat po mga kapadyak. Sana ngayong araw na to may natutunan kayo sa ating bike check. Kasi noon po hindi ko rin akalain na hindi ko tayo mag-upgrade kasi bike lang yung gusto ko noon. Pero mukhang nangyari na po yung inaasahan natin. Talagang medyo malaki-laki na po yung nabago niya. Dati pong budget bike, ngayon hindi na siya budget bike. Kaya salamat po mga kapadyak sa panonood. Sana po may malaki po ang natutunan nyo sa pag-upgrade ng aking bike. At kung ano po yung mga darating na araw sa inyo naman. At alam nyo rin po kung ano po yung una nyong i-upgrade at yung una nyong papalitan ng mga components. Kaya salamat po ng marami. Ride safe po. Stay safe. Lagi po magsuot ng face shield, face mask at magbawa ng alcohol. Siyempre social distancing. Mag-ingat po kayo palagi mga kapadyak. Salamat po.